Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amar. Taong 1977, Pio V. Corpus, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 50 na itong si Amar. Mahilig siyang mag-alaga ng iba't ibang hayop na siya namang isa sa mga pinagkukunan nila ng hanap buhay. Bagaman simple ang kanilang pamilya, mayaman naman sila sa pagmamahal at pag-uunawa ng bawat isa. Bihira lang din kung magkaroon ng kaaway itong si Amar, gawa ng respetadong tao din ito sa lugar nila. Sa loob ng mahabang panahong pananatili nila sa lugar na yon, marami na siyang natuklasan pagdating sa larangan ng pag-aalaga ng iba't ibang uri ng mga hayop. Karamihan nga doon sa mga kababaryo niya, labis ang pagtataka, gawa ng kahit ultimo paru-paro, inaalagaan niya. May mga pagkakataon ding napagkakamala na siyang mambabarang sa kanilang lugar sa kadahilan ng lapitin siya ng mga ibon at iba't ibang uri ng insekto. Hindi naman niya pinapansin ang bansag sa kanya ng mga ito sapagkat alam niya sa kanyang sarili na hindi yun totoo. Para kay Amar, ang mga hayop na kasama nilang nabubuhay sa mundo walang pinagkaiba sa kanila. Upang mamuhay sila ng payapa kasama ang mga ito, mas mainam na pakisamahan nila yon sa lahat ng oras. Sa pagtungtong ng taong ito, kasalukuyang buntis ang panganay na anak ni Amar. Yun din ang anak niyang bumukod sa kanila, kung kaya't aminado siyang hindi niya yun gaanong nababantayan. Kahit papaano, sinusubukan nila yung bisitahin sa tuwing wala silang trabaho. Medyo nababahala din kasi si Amar noong mga oras na yon sa kadahilan ng maraming kuno-kunong aswang sa kanilang lugar. Paulit-ulit niyang pinagsasabihan ng kanyang anak na kapag sumasapit na ang 3:00 ng hapon, wag na yung lalabas ng kanilang bahay. Kahit papaano, medyo napapanatag naman ang loob niya dahil lahat ng sinasabi niya rito, sinusunod nito ng walang pagtatanong. Isang hapon, nagkataong walang trabaho itong si Amar. Pagbalik niya sa bahay nila, minabuti niya munang pakainin ng mga alaga niya para naman kahit papaano hindi niya magiging isipin ang mga ito. Bago sila umalis sa kanilang bahay ng kanyang asawa at mga anak, may kinuha siyang isang itlog ng hayop na naroon sa gilid ng kwadra ng mga kambing. Habang pinagmamasdan niya ang itlog na yon, panay naman ang kanyang pagngisi na parabang meron itong ipinagbubunying bagay. Dahil sa ordinaryong pangitain lang naman ito sa kanyang asawa, kung kaya't minabuti nitong magsawalang bahala na lamang. Lingid sa kaalaman nilang magpamilya na ang hawak-hawak nitong itlog ni Amar galing pa sa mundo ng mga engkanto. Sa pagdating nila sa bahay ng kanilang anak, agad naman niyang nilibot ang paligid ng tahanan nito. Habang dahan-dahang naglalakad itong si Amar, may mga napapansin siyang kakaibang marka na nasa wangis ng mga patay na dahon at mga alupihang animoy sinadyang itapon roon. Dahil sa kanyang mga nasilayan, hindi niya maipagkakailang mabahala para sa kaligtasan ng kanyang anak at apo. Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa asawa ng kanyang anak nang maramdaman niya yung lumapit sa kanya. "Tay, ano hong ginagawa niyo dyan? Pumasok na ho tayo. May mga nakahanda na hong pagkain para sa inyo sa loob." Matapos niyang marinig ang sinabi nito, minabuti niya munang magsawalang imik habang patuloy na umiikot ang kanyang paningin sa buong paligid. Maya-maya pa, nang makasilay siya ng mga kulay itim na palakang tumatalon sa labas ng bakuran ng bahay nito,
Agad naman siyang nagbigay abiso sa asawa ng kanyang anak. Ayon kay Amar, malakas ang kutob niya. Isa ang bahay ng mag-asawa sa mga minamanmana ng mga aswang. Inilahad din niya dito na sa puntong yon, nasisiguro niyang hindi siya nagkakamali. Sapat ng batayan ng mga bagay na kanyang nasisilayan upang kumpirmahin na isa ang tahanang tinitirhan ng dalawa sa mga pakay ng mga aswang. Dagdag pa niya, dahil sa mga pangyayaring kanyang napansin, mas mabuting lumipat na muna ang mga ito sa kanilang pamamahay. Matapos naman yung marinig ng asawa ng kanyang anak, maigi naman itong pinag-isipan ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Maya-maya pa, nang makapagdesisyon na ito, agad naman itong ipinagtapat sa kanya na noong mismong araw ding yon, lilikas sila. Dahil sa sinabi nito, agad naman niyang inakbaya ng asawa ng kanyang anak habang masaya yung binubulungan ng, "Salamat, Noy. Mabuti naman at pumayag ka. O siya, pumasok ka na muna. Ilahad mo sa iyong asawa at ina ang tungkol sa mga bagay na pinag-usapan natin." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman yung umalis sa kanyang harapan. Nang siya na lamang ang naiwan sa lugar, minabuti niyang ipagpatuloy ang kanyang paglilibot. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, merong nilalang ang nagmamasid sa pag-uusap nila. Maya-maya pa, nang marating na niya ang dulong parte ng bakod, doon niya nasipat ang isang ibon na nagkukumahog lumipad papalayo sa kanya. Paghawak niya sa ulo nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang mata ng nilalang na yon na halos walang pinagkaiba sa mga mata ng tao. Sa isang iglap, doon na pagtanto ni Amar, maaaring ang ibong kanyang nahuli ay isa sa mga tagapagmasid ng mga aswang. Upang mapatunayan ang kanyang hinala, minabuti niyang dalhin ito sa kanyang tahanan. Bago niya nilisan ang lugar na yon, sinigurado niyang hindi makakatakas ang ibon mula sa kanyang mga kamay. Sa pagpasok niya sa loob ng bahay ng kanyang anak, agad naman niya yung inabisuhan na umuwi na. Nang makabalik na sila sa tahanan nila, dali-dali namang tumungo si Amar sa ilalim ng kanilang papag upang pagmasdan ang ibon na kanyang nadakip. Bago siya tuluyang tumungo roon, mariin naman niyang inabisuhan ng kahit sino sa kanila na huwag siyang gagambalain. Masyado kasing mapanganib, lalo pat hindi kinikilala ng kanyang alaga ang mga miyembro ng kanyang pamilya sa tuwing nakakaamoy ito ng peligro. Habang gumagawa ng ritual itong si Amar, dahan-dahan naman niyang nilulukit ang mga mata ng ibon. Matapos niya yung gawin, ibinabad niya ito sa langis kung saan yun din ang kanyang ginamit upang ihilamos sa kanyang muka. Ayon kay Amar, na ang kanyang ginawa, isang epektibong estilo upang magawa niyang masilayan ang mga bagay na nagagawa ring makita ng ibong yon. Matapos niya itong gawin, tanging pagngisi na lamang ang kanyang nagawa habang nagwiwika sa kanyang sarili ng, Marami pala kayo, ha? Makalipas lamang ang ilang minuto, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa itlog na kanyang daladala nang maramdaman niya yung gumagalaw. Pagkuha niya dito, bigla naman niya yung napisa at kasabay nito ang pagkapang ng isang animoy uod na nilalang nagawa sa kawayan ng katawan. Wala itong mga mata at meron yung matatalas na mga ngipin kahit bata pa. Habang pinagmamasdan niyo ni Amar, abot langit naman ang kanyang tuwa na parabang naabot na niya ang matagal na niyang minimithing pangarap. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman itong naudlot nang masipat niyang pumasok ang uod na yon sa loob ng kanyang kasuotan. Dahil sa ginawa nito, bigla naman niyang napagtanto
na merong tao maliban sa kanya ang naroon sa lugar. Sa pagbaling niya ng kanyang paningin sa likurang bahagi na kanyang kinaroroonan, doon niya nasipat ang asawa ng kanyang anak na seryoso namang nakatitig sa kanya. Pagsipat niya sa mukha nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung nilapitan habang seryosong tinatanong ng, "Anong ginagawa mo rito? Hindi ba't kabilin-bilinan ko sa'yo? Huwag niyo akong gagambalain sa oras ng aking ginagawa. Hindi ka ba nakikinig o ano?" "Pasensya na ho kayo, Tay. Hindi ko lang kasi mapigilan ang sarili kong magtanong. Tay, sa tingin niyo, kailan kaya kami makakabalik sa bahay? Alam niyo naman ho, nahihiya ako ditong manirahan, lalo pat di rin naman kaanong maayos ang inyong hanap buhay." Sagot naman ng asawa ng kanyang anak. Dahil sa sinabi nito, pinili naman niyang maging mahinahon kahit papaano. Si Amar kasi ang taong hindi basta-bastang nagagalit hanggat walang sapat na basihan para kagalitan ng taong yon. Naiintindihan naman niya ang rason ng asawa ng kanyang anak, gawa ng kahit naman siguro siya, paniguradong mag-aalala, lalo pat hindi niya sariling bahay ang tinutuluyan niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad niya dito na kapag natapos na niya ang kanyang ginagawa, tsaka na niya sasabihin ang kanyang pasya. Matapos naman yung marinig ng lalaki, minabuti na nitong bumalik sa itaas ng bahay nila. Sa paglalim ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, nagpaalam itong si Amar na tutungo sa sentro ng baryo. Yung asawa ng kanyang anak, pinilit pang sumama sa kanya pero hindi niya yon pinahintulutan. Masyado kasing mapanganib ang kanyang gagawin, lalo pat alam niyang mga halang ang kaluluwa ng mga taong kanyang kakausapin. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid. Nang marating na niya ang sentro, bumungad sa kanya ang iilang mga tindahan na unti-unti nang nagsasara. Di naman niya pinansin ang mga ito, gawa ng nasa dulong parte pa ng baryo ang mga panauhing pakay niya. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga siya sa dalawang tahanang nakatayo sa liblib na lugar, kung saan meron siyang nakitang mga panauhin na animoy merong pinaghahanda ang pagdiriwang kinabukasan. Ang iilan sa mga ito, matyagang nagbabantay sa kawang may kumukulong tubig na parabang meron silang ilulublob na karne doon. Ang labis pang ipinagtataka noon ni Amar ay kung bakit sa nilapad-lapad ng bakuran nito wala yung bakod sa lugar. Nang ilang metro na lamang ang pagitan nila at ng mga nilalang, doon na niya unti-unting nararamdaman ang pasimpleng pagsitinginan ng mga ito sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, paisa-isa na ding nagsitayuan ang mga ito para lumapit sa kanya. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, nasipat niya ang isang matandang naglalakad papalapit na merong daladalang sundang na punong-puno ng dugo. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya na parabang hindi yun natutuwa sa kanyang pagbisita. Makalipas pa ang ilang minuto, pansamantalang binalot naman ng katahimikan ang buong paligid. Habang pinagmamasdan ni Amar ang mga nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na magbigay dito ng babala ukol sa ginagawa nitong panggagambala sa kanyang anak. "Para walang problema, tatapatin ko na kayo. Nakuha ko ang alaga niyong nagmamanman sa bahay ng anak ko. Hindi ko gusto ang mga binabalak ninyo. Bilang ama, karapatan kong ipagtanggol ang aking anak at ang bata nitong nasa loob ng kanyang sinapupunan. Ituring niyo itong una at huling babala ko sa inyo. Kapag inulit niyo pa at may nahuli pa ako, hindi na salitang matatanggap ninyo." Seryosong wika ni Amar sa mga nilalang. Dahil sa sinabi nito, tila bang nagmukha yung paninindak sa mga nilalang
na nakikinig sa kanya. Maya-maya pa, nang mapagtanto ng mga itong isa lamang siyang hambog na ordinaryong taong walang kakayahang makipagsabayan sa mga aswang, napilitan ang mga nilalang na yon na siya ay takutin sa pamamagitan ng ritual ng pagpapalit anyo ng mga ito. Habang tumutuwad-tuwad ang mga kasamahan ng matanda, nananatili naman yung nakatayo habang patuloy na nagmamasid sa kanya. Pagsilay ni Amar na nasa wangis na ng mga aswang ang mga taong naroon sa kanyang harapan, nasipat niya ang matandang ibinaba ang hawak nitong tungkod, sabay wika sa kanya ng, "Konting pag-iisip pa sa mga bagay na sinasabi mo, iho. Hindi mo alam kung ano ang mangyayari sa iyo rito. Alalahanin mo, wala ka sa lugar mo." Matapos nitong makapagsalita, tanging pagngisi lang naman ang nagawa ni Amar habang iniihipan ng dasal ang kanyang katawan. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang kaganapan ng mga aswang, nasipat nila sa katawan nito ang isang nilalang na dahan-dahang gumagapang papalabas. Halos gabraso na din ang laki nito na animoy sa maikling panahon, triple ang ginawa nitong paglaki habang nanananahan yon sa kanyang katawan. Matapos itong masilayan ng mga aswang, tila ba hindi sila makapaniwala sa mga bagay na kanilang nakita. Pagkapang ng alaga ni Amar sa lupa, mabilis naman itong sinugod ang aswang na nasa kanyang harapan at kasabay nito ang pagpasok nito sa sistema ng nilalang. Sa sobrang bilis nito, maging ang aswang na pinili nitong atakihin ay wala nang nagawa kundi ang sumailalim sa kagustuhan ng alaga ni Amar. Dahil sa pangyayari, bahagya namang natigilan ng mga aswang sa paligid. Nagdalawang isip na din yung umatake sa kanya, lalo pat hindi alam ng mga ito ang mangyayari sa kanilang kasama. Maya-maya pa, nang masipat nila ang ulo ng nilalang na dahan-dahang lumalabas sa bunganga ng kanilang kasama, kitang-kita nila itong naliligo sa dugo habang patuloy na nakatitig sa kalangitan ang kalunos-lunos na nilalang. Sa pagbagsak ng alaga ni Amar sa lupa, mabilisan naman yung bumalik sa kanya at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpulupot sa kanyang katawan. Kahit parang bintina ang laki ng nilalang na yon, tila bang hindi siya naapektuhan ng lakas ng pagkakapulupot ng katawan nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, muling bumalik sa kanilang ulirat ang mga aswang. Pagrinig nila sa utos ng kanilang pinunong lumaban, mabilisan naman silang sumugod patungo sa kinaroroonan ni Amar. Dahil sa ginawa ng mga ito, tanging pagngisi lang naman ang kanyang ipinakita sa mga nilalang na yon habang nananatili sa kinatatayuan niya. Maya-maya pa, nang masipat niya ang matandang dahan-dahan ng lumalapit, agad naman niyang binulungan ang kanyang alaga na yon ang unahin itong patayin. Hindi na niya inisip pa ang kanyang proteksyon laban sa mga kasama nito, lalo pat nasisiguro naman niyang yun lang ang kinakailangan niyang alisan ng buhay. Sa pagsugod ng kanyang alaga sa matanda, mabilisan naman niyang binunot ang dalawa niyang panggapas na nakasukbit sa kanyang bewang. Dahil sa kanyang ginawa, mabilisan naman siyang pinagtulungan ng mga aswang hanggang sa dumating ang puntong nasukol na siya nito, di kalayuan sa kinaroroonan ng kumukulong kawa. Bagaman dehado na ang sitwasyong kinakaharap ni Amar, buong tapang pa rin siyang nanatili sa paniniwalang bago pa man siya malapatan ng matitinding pinsala sa katawan, magagawa ng makabalik sa kanya ng kanyang alaga. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, halos nararamdaman na niya ang unti-unting pamamanhid ng kanyang binti. May mga aswang kasing umaatake roon, habang ang iilan naman nitong kasama, pinipilit siyang sunggaban at ibagsak sa lupa. Kahit panaka-naka na ang paglisan ng kanyang ulirat sa kanyang katawan, pinipili niya pa ring lumaban alang-alang sa pamilyang kanyang babalikan.
Sa paglipas ng kalahating oras, halos maligo na sa sarili nitong dugo itong si Amar. Nahihirapan na din siyang tumayo dahil sa baliko niyang binti na nagawang mabali ng aswang. Maya-maya pa, nang masipat niya ang pinuno ng mga aswang na napupuluputan na ng kanyang alaga, agad naman niya yung sinigawan na wag na nitong patagalin ang buhay ng nilalang. Pagkarinig ng kanyang alaga sa kanyang utos, hindi na ito nagdalawang isip pang baliin ang leeg ng matanda. Dahil sa ginawa nito, nagsabay-sabay naman ang ginawang pag-atake ng mga aswang sa kanyang kinaroroonan. Maaaring napagtanto ng mga nilalang na yon na patay na ang kanilang pinuno, kung kaya't bilang ganti, kinakailangan nilang makuha ang ulo ni Amar anuman ang mangyari. Subalit, bago pa nila yun maisakatuparan, nagawa ng makabalik sa kanyang katawan ng kanyang alaga. Pagpulupot nito sa kanyang bisig, mabilis na naman siya nitong kinontrol para mailaga ng pag-atake ng kanilang mga kalaban. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't hindi maipagkakaila ni Amar na nagawa siyang mailigtas sa tiyak na kapahamakan ng kanyang alaga. Magmula din noong kumapit na yon sa kanyang katawan, nag-umpisa na din ang paghihilom ng kanyang mga sugat at bali. Nang muli niyang maramdaman ang kanyang lakas, hindi na siya nag-alangan pang sumugod sa mga aswang para tapusin na ang kanilang kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa nang nagsisibagsakan ng mga ito dahil sa lakas na ipinamalas ng kanyang alaga. Animoy kahit anong gawin ng mga nilalang noong mga oras na yon, hindi pa rin ito sapat para magawa nilang mapabagsak itong si Amar. Maya-maya pa, nang bumagsak na ang dalawa sa pinakahuling mga aswang, doon pa lamang niya ninais na huminahon. Habang pinagmamasdan niya ang mga itong gumagapang papalayo, ipinag-utos naman niya sa kanyang alaga na kalad ka rin ng mga ito patungo sa kawang naglalaman ng kumukulong tubig. Matapos naman yung marinig ng kanyang alaga, mabilis na naman itong kinaladkad ang mga aswang patungo roon. Paglublob nito sa mga nilalang na yon, kitang-kita ni Amar ang pilit na pagpupumiglas ng mga ito habang unti-unting nalalapnos ang kanilang mga balat. Hindi naglaon, tuluyan na ding namatay ang mga nilalang na yon na nakanganga at tila bang nagpupumilit pa ring makaalis sa kumukulong kawa. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang umalis itong si Amar. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, tila bang wala man lang siyang kinasangkutang digmaan. Niwalangang naghinala sa kanya noon ukol sa ginawa niyang pagpatay sa isang pamilya ng mga aswang. Lumipas pa ang ilang araw, nagpasya itong si Amar na hanggat buntis pa ang anak niya, doon yon mananatili sa bahay nila. Upang hindi na mahiya ang asawa nito sa kanila, inabisuhan niya yung sumama sa kanya sa trabaho. Sumang-ayon naman yon, gawa ng alam din ito ang kanyang ugali at paninindigan. Magmula noong nangyari ang insidente, wala nang nagparamdam sa kanilang mga aswang. Bagaman may mangilan-ngilan siyang napapansin sa kanilang lugar, hindi na niya ito gaano pang pinagtutuunan ng pansin dahil sa unang babala pa lamang niya, kusa na yung umaalis sa lugar nila. Sa pagtagal ng panahon, mas lalo pa silang naging malapit ng engkantong nanananahan sa kanyang katawan. Alam niyo ba, ayon kay Amar, 3 dekada niyang inalaya ng ritual ang nilalang na yon bago ito tuluyang pumanig sa kanya. Marami siyang sakripisyo at alay na ginawa dito, kung kaya't nasisiguro niyang marapat lamang ang ginawang pagdinig nito sa panalangin niya. Dagdag pa niya, habang nanananahan sa kanya ang nilalang na yon, hindi siya nakakaramdam ng kahit na anong sakit sa katawan. Bihira lang din siya kung makaramdam ng lungkot, gawa ng pakiramdam niya palagi lang siyang masaya at magaan ang pakiramdam sa mga taong kakilala niya ng lubusan.
Pero sa maniwala kayo o hindi, magpahanggang sa ngayon, patuloy pa ring namumuhay sa katawan ng anak niya yung engkantong uod na dating alaga ni Amar. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe no, engkantong uod. Pero teka lang kasi napansin ko sa taas sa unang parte ng kwento, may nabanggit siyang itlog. Napisa ba yun? Napisa ba yung itlog na yun? O yung itlog na yun ay napadaan lang sa kwento natin? O doon ang galing yung uod? Kasi parang di ko na malayan o di ko lang siguro napansin na sa pagkukwento ko na dumaan na ba yung eksena ng itlog? Kasi may nabanggit siya, di ba? Meron dalang itlog itong si Amar na galing sa mundo ng mga engkanto. Ano ba, tinanim niya ba? O yun, doon ang galing yung uod? Parang di ko kasi napansin kaagad o medyo lutang lang ako nung ninanarrate ko na yung part na yon. Paki-comment naman sa baba kung ano lang, kung medyo naligaw lang ako. Pero ang masasabi ko lang rito, napakatindi ng alaga ni Amar. Kasi isipin ninyo uod na kasing laki ng braso tapos nasa loob ng katawan mo, binibigyan ka ng lakas, tas marami siyang gamit na hindi mo na kailangan dasalan. Pero ang sabi kasi ni Amar, marami siyang sinakripisyong ritual at alay para yung uod na yon pumanig sa kanya. Tapos ending, pwede rin palang ipasa yun ng ipasa sa mga kalahi ninyo. Ang tanong lang, ano kayang kinamatay ni Amar at pinasa niya yung alaga niyang uod sa anak niya? Kasi ngayon, buhay pa rin daw yung anak niya, di ba? Ang sabi, hanggang ngayon, nabubuhay pa rin yung alaga ni Amar sa loob ng katawan ng anak niya. Ano kaya ang kinamatay ni Amar, di ba? Yun ang tanong ngayon. Kasi yung uod, marami siyang kayang ibigay sa katawan mo Kala ko nga, magiging immortal to si Amar, pero hindi pala, may ending din pala. Kayo, baka may naiisip kayo kung anong pwedeng naging kamatayan nito ni Amar. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.